see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I know I can't get to you. Good afternoon. Alas 2 na pala, guys. And si Jan, busy din siya. Maghapon siya sa phone kasi natawagan niya yung power. Yung kung sa atin Meralco. Wait lang. Baliktarin ko lang tong aking niluluto. Yung kung sa atin Meralco siya. Kasi gusto nga namin magpakabit ng power dun sa sa farm. And nag-apply kami nung nung July. 1 week after namin dumating galing Yamba, nag-apply kami ng na gusto namin magpakabit ng power, and then nag-get back sila sa amin 2 weeks ago or 3 weeks ago yung quote kung magkano, at hindi siya mura, guys. My God, ang mahal, as in ang mahal niya. So nung nakuha namin yung quote, nag-agree na si Jan. Then, wala na naman. Na-stop na naman yung communication. So, ngayon, pinapalawin kasi gustong-gusto na namin na makabitan doon ng power. Kasi mayroong kami papagawa doon sa farm. So, kailangan namin ng power. So, ngayon, kinukulit niya na, yun nga, gusto na namin magpalagay na power. Tapos, nakausap niya, ang sabi, how many months 3 to 4 months to wait to put the power. Di ba naghintay na kami ng ilang buwan? Tapos ngayon sa pagtawag niya, sinabihan siya na 3 to 4 months. So sabi niya, hindi ako makapaghintay ng ganyan. Kasi ang tagal ko na naghihintay. Kasi kung maghintay ka, parang 8 months na kami naghihintay para makabitan lang ng power doon sa farm. Kasi walang linya talaga doon. Kaya medyo mahal siya. Hindi medyo mahal talaga siya dahil nga walang pagkakabitan ng kuryente. So, ngayon, kasi kinulit niya talaga today, lagi niya tumawag siya kung saan, yung sa main office, na ganito, ganyan, yung mga reason niya kung bakit gusto niya makabitan. So, sinendan siya ng papers. Print niya yung papers, tapos, i-fill upan niya yung form, and titingnan nila kung anong magagawa. Hopefully talaga makabitan na tayo ng power. Kasi yun talaga yung main na kailangan namin doon para magawa yung gusto naming ipagawa sa farm. Kailangan ng power. Ayan, pinfill upan niya na yung form. Maglagay ulit ako dito ng spring roll. So, magluto muna ako dito habang ang aking asawa busy doon. Ayan siya. Working mode ang aking asawa. Dito na yung kids. And, kinakain nila yung tinara ko sa kanilang spring roll. Magsi 6 o'clock na pala, guys. And, ayan, nakaluto na ako ng chicken schnitzel. And gagawa ko ng sauce niya. Chicken parmy kasi ang gusto ng mga bata at ni Jan. And also, papakulo lang ako dito ng patatas para sa mashed potato ni Johnny Boy. And si Kuya nagluto ng rice. Ayan. Master na ni Kuya magluto ng rice. Good morning, guys. Tinawagan ako ni Jan. Napunta ako sa farm. And ako, naka-ready na ako para mamaya. Kasi mag-grocery ako. Then, dance rehearsal ni Holly sa theater kung saan sila magko-concert. And sabi niya, punta ako doon sa farm kasi may ginagawa siya. Gamit natin yung car ni Jan. And si Jan pala, guys, kung maalala nyo kahapon, di ba may fill upan siyang form? Dapat, ang sabi nun sa instruction sa kanya, i-email. Hindi niya minail, guys. Pumunta siya sa opisina dito sa Mount. Door to door niya. Kasi gustong-gusto na talaga namin na
makabitan ng kuryente sa farm. Okay, punta tayo doon. And binilin ko kayo dyan na orderan niya ako ng chips sa shop. So pipick upin ko yun. Kasi 10 minutes siya lulutuin. So sabi ko habang tinatapos ko yung ginagawa ko sa bahay, orderan mo na ako para pagpunta ko dyan, pick upin ko na lang yung chips. May ano pa rin ako guys, yung parang may konting ubo-ubo, hindi pa siya mawala-wala. Hindi na ako uminom ng gamot kasi feeling ko okay naman ako, pero minsan kasi Makati, may nag-fencing na dito, oh. May nakabili ng lot na yan. Ay. And gamit na natin yung aking in-order na damit and yung hat. Okay, I'm back. So, ito yung chips natin. And, nakita ko to. Meron pa sila yung chicken. Kumuha na lang ko. Ano siya? Spicy and vinegar. Alright. Punta tayo sa farm. And, nagdala ko ng sauce. Ay, tama. Hindi nag-fishing si Jan. Kasi nga, hindi maganda yung weather. Although hindi umuulan, yung waves malalaki. Ang tanyang umaga, sobrang mahangin compared to day. Ngayon, nagkalma-kalma na nga. Doon siya sa yung sa isang, kung saan ilalagay yung horse. Isang paddock. Ay, meron siyang in-order na. Okay, saan muna natin siya. Can I bring this car? Maglakad na lang ako. Maglakad ba ako? Wait lang ba? Maglakad na lang tayo papunta doon. Ay, may yung hangin. Yung mga baka. Hindi na ganun ka-green yung grass. So, ayan siya. Buksan ulit natin dito yung isang gate. Nakat din pala dito ni Jan yung grass. Kung saan niya ilalagay yung horse. Akala ko doon lang yung ikakat. Hindi, dito rin. Kung maalala nyo, hindi namin yung pinagalaw sa, or pinakain sa cow. Kasi gagawin niya na hay. Ayan. So, hihintayin lang yan na matuyo yung tamang tuyo. Kasi may sinusunod sila dito na tamang pagkatuyo ng grass. May pupunta dito para gawin siyang hay bales. And eto si Johnny Boy. What do you call that one, Han? Ha? Kung sa atin, ata. Di ba ata sa atin? So that's where the horse gonna stand? Yeah. So are you done with that one? Tapos na siya dyan. And nabalik yung kanya, yung parang pagkagkag. What do you call that one, Han? The one that you broke. Right? Na ano siya, na naputol. Pakita ko sa inyo. I-try ko lang dyan mag pala-pala. Push it down. Other side. Oh, this is the wood chips, right? Yeah, the final. So, hindi pala siya ata. Start that side, This side? and then just throw it up against the backboard. So the gap's got it filled. Yeah.
Pwersa na to ng mag-asawa, guys. Push it down, Han. Yeah. Right there. This. Back to the front. Front. Push it. No, you have to go the other way. Do all that there, front there. I quit. Grabe, no? Tawa. Saludo talaga ako. Saludo ako sa mga construction worker. As in, sa mga gumagawa ng bahay. Lahat ng mga buildings. Ay, saludo, guys. Para na humihimatay. You said I'm just gonna watch you, babe. What you're doing. Oh, isn't what's that help? Ang ending. Pero okay lang. Na-burn ko yung kinain kong chips. Hindi ko pa kaya tapos eh. Pero wala na. Okay na ako. Hindi ko siya pakita sa inyo yung nakain ko. Kunti lang. Kasi pinasabak na ako ni sir dito sa labor. Guys, kuha ako ng drinks. Hingal na may. Ayan. Siya na magtapos niyan. Ang dami din natin natulong sa kanya. Dito siya lang talaga. This one is a bit higher, babe. This one? Yeah. Yeah, I reckon I had more than that. What they pour there? Yeah. Mas marami yung ano dito. So mas higher yung horse. The horse will be taller here. Sabi ko, pag nilagay niya yung kabayo dyan, ipupush down din yan. Sabi niya, yeah, that's what they do. Sabi ko, nagpagod pa tayo. Ipupush lang pala nila pababa yan. We'll see. Okay, tapos na yung trabaho sa ngayon. Hindi pa pala siya doon. Ipapatag niya pa. Oh, ang sarap ng hangin. Kanina ayaw ko yung hangin kasi ang lamig ngayon. Kailangan ko ang hangin. Kasi pinagpawisan tayo. Excited akong makita kung paano gawin yung bales. Yung hay bales. Kasi parang amazing siya. Kasi yung bilog siya, guys, kung hindi nyo alam, bilog siya na parang barrel. Minsan square, so depende, hindi ko alam kung anong gagawin dito sa amin.
Yeah. And binigyan ni Jen ng hay yung horse. Ay, yung cows. And naubos. Hindi pa naman ubos. Pero malaki siyang bilog. Pagkita ko sa inyo mamaya kung madaanan natin. Kasi meron kami stock dito. Yan pa yung mga binili ni Jan noon. Noon. Yung pagdating ata nitong cows or before. Or nung bago namin na-dispose yung ibang cows. Or yung bago namin na-dispose yung dating cows. Bago sila, may natira pa. Alright. Okay. I think deserve ko mag-coke na malamig. Mamaya. Ayan guys, hindi ko naubos. Dalawat kalahati pa to. Dalawang chicken. 3 kasi to eh. Ayan, meron pang dalawa. Sa mga bata na yan. Then yung chips. Ayan, kunti lang nabawasan ko. Inano ko pa. Nilabor ko pa. Pero okay na ako. Alright. We're going. Buksan natin yung gate. Naghintayan kami. Ako pala, sabi niya passenger ang nagbubukas ng gate. Ayan yung yung bales ng hay. Ayan, kita nyo yung bilog. Ayan. So meron pa kami, siguro 6 pa yan or 5. Buksan ko lang tong gate. Ayan, hindi ko lang makikita nyo. Ayan. Yun, yung parang barrel doon. Saan natin to? Dito gano'n natin maging careful kasi yung wire na yan, kuryente po yan. Okay. Ayan guys, kita nyo yan. Hindi na natin passenger pala tayo. Check natin yung strawberries. Ayan, may bunga ulit sila. 1, 2. Ay, ayan. Madami. Ito laging maraming bunga. Ito. Sana meron. Meron din. Ayan. Pero ito wala. Ito meron. Then yung isa, ang daming flowers. Ay, may bunga na rin. Finally. And ito, hindi pa ito magbubunga. Yung ating raspberry and blackberries. Dito yung mga bikes ng boys. Ay, na ako. Huh? Hold what? What's that? Oh my God, what's that? For the horse? Huh? You got a new one? Second-hand. So, ito yung sinasakyan ng nagpapaandar ng horse. Here, just hold that up. I'm going to lift that off. Why? Oh, wait. I'll put that around there. So, dito sumasakay yung magdadrive ng horse sa trots. So, bumili pala siya dito. Ikaw na talaga. I made 2 hands here. I just come in and Why? put stickers on. So, lalagyan daw to ng wheels tsaka sticker. So, minug namin dito. And sabi ko, wag to ang ilagay dyan sa upuan kasi nagdident. So, pwede naman palang ganyan. So, ito ngayon ang kanyang kinahihiligan. Kabayo. Okay. What? Is he here? Today, now. Dito na rin yung maglalagay. Ayan na yung wheels. Hi. Good, thank you. That one, what do you call that? Sulky, like you're a sulky. Sulky? Yeah, sulky, like, yeah, sulky. Suking. Sulky. Sulky. Yeah. Can you remove that? Not yet, mate, just like finished product. Nice, you want to see? Little bucket to sit on, or you want to raise that? You want to go the other way around? You go, yeah, go around.
So if we put a seat. Yep, that's one. That should be enough. Lagyan niya ng tape. What name? Howard Racing. Why Howard Racing? Why not his name? He's driving, so he's a Howard too. They're Ah. racing together, so it's Howard Racing. Oh, so your cousin's gonna... He's got the other horse, Brent. Yeah, but why are you gonna put Howard Racing? Because of the two of you? With Howard's. Alright, Howard's Racing. Though. Why not the name of the horse? What's the name of your horse? They haven't got a name. Oh, you gotta get... But the other one, the one you own. Your horse, then you're going to change the name, I suppose. The one you own, what do you call that one, Han? Stormy? Ocean Storm. Ocean Stormy. He probably won't ride in this because Trovo is Ah, so magkaiba pala. haven't got something like this. These are the... There's the fancy pants, I like. Di ba tatlo ang tatlo ang kanyang horse. Yung isa solo niya. Yung He didn't have it. eto, binili niya to para doon sa second horse. Pero ang kapartner niya is yung pinsan niya. Pero siya ang bumili nito. Tapos yun nga, ang pangalan Howard Racing daw. So yung isang cow na naman, yung isang horse, meron ng ganyan. Yung magda-drive nun. So iba-ibang horse, iba-ibang driver. O, di ba? Sana all my driver. Ayan na yung sticker. Is the sticker already printed? No, Han, check your Han. UFO. Well, hard enough to actually get a real good detail. So, ganyan ang itsura niya, guys. Nung wala pang sticker, nilagyan niya lang ng tape. Happy na ng asawa ko. Happy, babe? Looks nice. Yeah. Nilalagyan na ni Jan ng cover. Nandito na si Tom. Umalis na yung nagdikit ng sticker. Ayan na yung kanyang what do you call that again, ba? Sulky. Sulky. Yeah. Kasi mamaya may race yung horse. So dadali niya dun sa pinsan. I'll be back. 'Cause what time are you going? Oh, later. Oh, that's 5. right. Yeah. Yeah, I won't be long. Okay. See ya. Oh, thanks for helping, babe. I'm sore. Oh yeah. And wait. So, dito na kami nakapark sa Michael's kasi yung theater dito lang sa harapan. So ihatid ko muna siya. Maaga pa naman. Na-change ko na si Oli ng balay. Where's your t-shirt? Put your t-shirt. T-shirt and shorts. What? Because you need that one. The t-shirt. Just a Put it in my bag. Yeah, just the t-shirt. Okay, let's go. Anna! Yan, grocery na kami. May mga very loud kids dito, mga teenager. Parang nagsusuntukan na hindi mo malaman, nagsisigawan. Are we going to... Get. It's alright. What's this one, yellow or white? Do you have yellow? We need yellow. Kasi may white tsaka yellow. Not yellow. Yellow. Hard to feel. Do you have yellow?
First time ko ito nakita. Kasi siguro marami nang nagnanako. Marami na talang nagnanako. Nag-shoplift dito sa ano. Nagsa-shoplift dito sa Coles. Kaya nilalagyan nila ito. Ayan. Tayo ng chicken bits. That's our first cake. Tapos na ako guys. Yan na yung mga nakuha natin. Pa pala. Kailangan natin ng toilet paper. Tapos na kami. Bayad na tayo. Kaya nyo po siya. Okay, tapos na tayo dito sa Coles. Si Holly gutom na. So, tingnan ko kung, ay, mamaya na lang mag-copyright tayo. Dito pala kami nakapark sa Bami Vietnamese na restaurant. 8:30 yung close nila. So, hindi na tayo pwede mag-dine in sa kanila. But pwede mag-take away. It should be ready in 10 minutes. yeah. Okay. So, ilang namin yung order namin. So, nag-order akong pho, 2 spring rolls, and yung bami rolls. Oh, Bami roll. Bami roll. yeah, Bami. bami, I can't say that. bami roll. Bami roll. Yung may crispy part. So, hintayin lang namin guys. Nakuha na namin yung food and dito kami sa Trots. Where's your dad? It should be over there at the horses. Okay. Gusto niya pa talagang punta ng daddy niya dito. Dito yung nagre-race ang mga horses, guys. Nakita nyo na eh. Yan, noon, ilang taon na. Wait lang. Punta natin. Malamig na. Ay, naka-jacket na siya. Lamig. Where's daddy? You see daddy? Dito yung mga horses. Napanood nyo na yung ganitong race before long time ago. Years. Nung nag-champion yung horse ni dad. Andyan yung mga horses. Oh. Andun siya. Ayan, dito na tayo. And ayan yung sa shed kanina. Wow. Right. You won? He won Ah, on that yeah. first race. First race win. won, but then we had another race then and we only ran fifth, did we?
Wow, congrats. We'll rectify that. Yan yung pinsan niya. Yeah, I reckon. It's only that. This one, ito yung nanalo. What's the name? Greening reactor. Greeny? Greening reactor. Oh, greening reactor. Yep. Yeah. He's got his old rug on at the moment. Normally have a nice rug on him, but everyone's gone home, so he looks well. He's shining. So you won. He won Congrats. for us, yep. He's the star of the stable at the moment. Oh, you're the star tonight. Yep. Oh, He's very good job. quiet. Yeah. Nice horse. It looks nice. Nice quiet horse, ain't you, boy? Good boy. Yeah, so I reckon. Walking. We saw them walking. Nanalo. Ayan yung sinakyan. Difference too. Siya yung nag-drive. Yung Down pinsan ni the Jan. back. You'd have to ask him. Yeah. First sila. It's all pretty. See you, hon. These are sharper. See you, Jam. Bye. See you later. Yeah, we're freezing. This is not Yeah, for it's cold. me. There's It's only last freezing. race, everything's finished. Are you still have one more? No, that's it. No. You're done. Yeah. Yeah, I'm not in it there. So, etong sakayan ng horse pa nag-race sila, ang tawag dito ay float. Sa mga hindi lang nakakaalam. Kasi ako, hindi ko rin alam kung anong tawag yan dati. The boys are back. Where are they? Okay. Uwi na tayo para makakain. Ayan yung food namin ni Holly naghihintay. Bahay na kami. And, pinasok ko yung mga groceries doon sa harapan. And tingnan nyo kung anong ginawa ni Holly. Nabuhat niya, isa-isa yan. Tapos pinile up niya. Usually yung boys ang gumagawa niya. Okay, hold ko lang sa inyo yung aming kakainin. Maya-maya pa yung mga boys. I'm so hungry, Baba. Ayan, from Bami, Vietnamese. Masarap tong Vietnamese na restaurant. Gutom na ako. Bami. Ayan yung ating bread. Magugas mo tayong kamay. Tingnan nyo yung in-order kong large na pho. Pag doon ako kumain, kami ni Holly, kung na-vlog ko yata yan. Pag doon kami kumain, nakakapag-take away pa kami yung tira namin na ganito karami. Ngayon, eto na yung large. Hindi pa. So, okay lang. Oh, bye-bye your spring rolls. Let me try. I'm just gonna wash my hands. Okay, let's go. Okay, guys. Kain na kami. Thank you for watching our vlog. Ayun yung pork. Alright, good night guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you in my next vlog. Good night. Kuha kita ng bowl. Para sa soup. Well, can I try as well? Yeah. But I have to put the cold food here first. But you can start eating now. Get rid of the meat. It's too big for my mouth. Uh-huh. Too big for my mouth. To be for your mouth. Time